Pinamili para sa 8 pesos. $2,065 plus 498, 2,500. 2,500 na yan agad. 2,500 na yan lang. 2,500 na yan. Tomorrow, they will construct here. Lagyan lang sementuhan lang. Pangatlong bili ng mga materyales. At ito lang ang gagawing pader doon sa likod. Dito sa harap, semento lang din yan. Tapos ganun na, wala, hindi nalalagyan ng fence. Lalagyan lang ng tanim. Kasi wala tayong pangbayad sa construction band. At wala ring budget pa pampagawa. Okay, for the meantime, good morning, BellaVita. Pupunta BellaVita. Andito sa palibot ng clubhouse at court, merong halaman. Ayan. Ito ang extension. Diyan. Tapos ito merong sidewalk. May daanan talaga. And then may pananim. Exercise ka mo. Nasunod. Nadaso naman. Happy yan. Naka-exercise. Hindi pa ako maka-jogging. Injured pa ang paa ko. Ang garden for everybody. And dito na tayo sa bahay. Welcome. Heart, heart, heart. Heart, heart, heart. Ano pintura to?